Isang napakagandang mundo, isang sibilisasyong walang kaguluhan, walang tumatanda, masagana ang buhay, malinis ang hangin, mababait ang mga hayop, makabago at mas advanced ang teknolohiya kaya nakakalikha ng mga flying saucers. Ito ang kadalasang deskripsyon sa mundo na nasa Hollow Earth o sa kaila-ilaliman ng tinatapakan nating mundo. Pero totoo nga ba ang Hollow Earth kung ang pagbabasehan ay ang siyensya? Iyan ang tatalakayin natin sa video na ito. Hey guys, this is Madam Info, welcoming you to this channel. If this is your first time here, please consider subscribing by clicking the subscribe button below. Pakiclick na din po ang bell button para malaman ninyo agad kapag may bago tayong video na makapagbibigay ng mga kamangha-manghang kaalaman lalo na tungkol sa science at mystery. Narito na tayo sa part 5 at huling bahagi ng ating Hollow Earth series. Mayroon pong links sa description sa ibaba para mapanood ninyo ang part 1, part 2, part 3 at part 4. Bago natin masagot ang tanong kung totoo nga ba ang Hollow Earth, intindihin muna natin mabuti ang teorya na ito. Ganito inilarawan ng artist na si Max Fifield ang Hollow Earth kung saan naroon ang mundo ng Agartha. Ito ay nababalutan ng shell o crust at may araw sa gitna. Pinanggit dito na ang center of gravity ay 400 miles down at ang itinuturo nito ay ang gitna ng crust. Kaya tila sinasabi ni Max Fifield na ang crust ay nasa 800 miles ang kapal. Dahil iba-iba ang sinasabi ng mga taong nagsusulong ng Hollow Earth Theory, ikumpara muna natin ang mga paglalarawan nila tungkol dito. Unahin natin ang mga prominenteng taong nag-isip ng Hollow Earth Theory na tinalakay natin sa part 1. Ayon kay Edmund Halley, ang shell ng mundo ay may kapal na 800 kilometers o 500 miles at sa loob nito ay may dalawang magkasunod na pabilog na shell o concentric shells. Ang kaloob-looban ay ang core. Ayon naman kay Leonard Euler, walang laman ang loob ng Earth pero mayroong araw sa gitna nito na ang diameter ay 855 kilometers o 600 miles. Wala tayong makita na binanggit ni Euler tungkol sa kapal ng shell o crust. Kay John Cleave Sims Jr. naman, ang shell daw ng mundo ay 800 miles ang kapal. Noong una ay sinabi niyang may 5 concentric spheres sa loob ng mundo, pero kinalaunan ay binawi niya ito at isang hollow earth na lang daw ito. Naniniwala din si Sims na pwedeng mabuhay sa loob ng hollow earth. Ngayon naman ay tignan natin kung ano ang paglalarawan ng Hollow Earth ayon sa mga taong nakarating na di umano doon. Ayon kay Olaf Jansen na tinalakay natin sa part 3, ang distansya daw mula sa inner Earth hanggang sa labas, kumbaga ang kapal ng shell ay 300 miles. Ang sentro daw ng gravity ay nasa gitna ng shell, kaya ito ay nasa mga 150 miles sa ilalim ng lupa. Ayon naman kay Colonel Billy Fay Woodard na tinalakay natin sa part 4, ang kapal daw ng shell ng mundo ay nasa 800 miles. Ang sentro ng gravity ayon sa kanya ay nasa gitna rin nito o mga 400 miles sa ilalim ng lupa. Sa di umano'y secret diary naman ni Rear Admiral Richard E. Byrd na tinalakay natin sa part 2 ay walang nabanggit tungkol sa lalim ng inner earth o kapal ng shell na bumabalot dito. Narito naman ang pagsasalarawan ng mga scientists tungkol sa ilalim ng ating mundo. Ang tinatapakan natin ay ang pinakalabas na layer ng Earth na tinatawag na crust. Ito ay may 30 kilometers o 19 miles ang kapal. Sa ilalim naman ng karagatan, ang crust ay mas manipis, mga 5 kilometers or 3 miles lang ang kapal. Kumpara sa ibang layer ng Earth, ang crust ang pinakamanipis at umuokupa lang ng mas maliit pa sa 1% ng kabuuan ng Earth. Sa ilalim ng crust ay ang pangalawang layer na tinatawag na mantle. Ito ang umuokupa ng 84% ng volume o kabuuan ng Earth. Ang kapal nito ay nasa 2,900 kilometers o 1,800 miles at ang bigat ay 4.01 times 10 to the 24th kilograms o mga 68% ng kabuuang bigat ng Earth. Bago natin talakayin ang susunod na layer ng Earth, huminto muna tayo sumandali dito at imagine natin paano kung totoo ang Hollow Earth. Ang ibig sabihin, wala ang mantle.
Sa halip, ang naroon ay ang mundo ng Agartha at mga sibilisasyong sinasabing naninirahan sa inner earth. Ang kanilang tinatapakan ay ang kabila ng crust na tinatapakan natin. Yun nga lang, pabaliktad ang tayo nila kasi sinasabi nilang ang sentro ng kanilang gravity ay nasa gitna ng crust. May mga importanteng punto tayong dapat linawin dito at ipapaliwanag sa pamamagitan ng siyensya. Una, kapag walang mantle sa ilalim ng crust, saan na manggagaling ang 68% ng bigat ng Earth? Mayroong paraan ang mga scientists kung paano kalkulahin ang bigat ng Earth at iyan ay sa pamamagitan ng formula na ginawa ni Sir Isaac Newton sa kanyang Law of Universal Gravitation at ang kanyang Second Law of Motion. Ang resulta nito ay ang Earth ay may bigat na mga 5.98 times 10 to the 24th kilograms o 6 times 10 to the 24 kilograms kung ira-round off. Ganito din ang paraan kaya nalalaman ng mga scientists ang bigat ng ibang planeta. Kung halos pareho lang ang istruktura ng mundo ng Agartha sa mundong nasa ibabaw, wala pang 1% ang idadagdag nito sa bigat ng Earth. Base sa Law of Universal Gravitation ni Sir Isaac Newton, bigat o ang mass ng isang bagay ang pangunahing makakaapekto sa gravity. Kaya kung natanggal ang 68% ng bigat ng Earth na dulot sana ng mantle at napalitan lang ng 1% na bigat ng Agartha, ibig sabihin ang magiging bigat ng Earth ay 33% lang ng alam nating bigat niya na 5.98 times 10 to the 24th kilograms o 5.98 septillion. Kaya kung totoo ang hollow Earth, dapat ang gravity natin ay 33% lang ng nararanasan nating gravity ngayon. Ang gravity sa Earth gamit ang formula ni Newton ay 9.807 meters per second squared, kaya 33% niyan ay 3.24 meters per second squared na lang. Medyo lumulutang na sana tayo ngayon at hindi bigla ang pagbagsak kapag tumatalon. Oo nga pala, mas mataas lang ng kaunti dito ang gravity sa Mars na 3.711 meters per second squared. Pangalawang punto, sa physics, ang totoong sentro ng gravity ng Earth ay nasa may pinakagitna nito at hindi sa crust gaya ng inilalarawan ng mga nagsusulong ng teorya ng hollow Earth. Sa kadahilanang sa isang uniform gravitational field gaya ng sa ibabaw o loob ng Earth, ang sentro ng gravity ay pareho lang ng sentro ng bigat nito. Ang sentro ng gravity ay isang point o tuldok at hindi isang buong bilog na umiikot sa gitna ng crust ng Earth. Kung gayon, hindi posible na makatayo ang mga naninirahan sa hollow earth sa kabilang dulo ng kinatatayuan nating crust dahil hihilahin sila ng gravity sa gitna ng earth. Pati ang mga bundok, templo, palasyo, karagatan na nasa loob ng hollow earth ay hindi rin maaaring mag-exist dahil hihilahin ang lahat ng ito sa sentro ng gravity na nasa gitna. Maging tayo na nasa ibabaw ng mundo at ang crust ay hindi rin tatagal na buo dahil lahat ng ito ay babagsak paloob kapag wala ang mas matibay at mas makapal na mantle sa ilalim nito. Pangatlong punto, ang lava na lumalabas sa mga siwang ng bulkan o volcanic fissures ay galing sa mantle, partikular sa asthenosphere na natunaw at naging magma. Para sa inyong kaalaman, magma ang tawag kapag ito ay nasa ilalim pa ng bulkan. Pag lumabas na ito, ay tinatawag na itong lava. Kung wala ang mantle, paano naman mapoproduce ng hollow earth ang napakainit na lava na umaabot ang temperatura sa 700 hanggang 1,200 degrees Celsius? Pang-apat na punto, hindi man pisikal na mapuntahan ang mantle upang mapatunayan na naroon ito at kung ano ang komposisyon nito, napatunayan naman ito ng siyensya sa pamamagitan ng ibang ebidensya. Noong 1909, isang seismologist mula sa Croatia na nagngangalang Andrija Mohorovičić ang nakadiskubre na ang mga waves na nalilikha ng lindol na tinatawag na seismic waves ay mas gumagalaw ng mabagal sa ibabaw ng lupa at biglang bumibilis sa ilalim. Ang alam kasi niya, ang mga waves ay bumibiyahe ng mas mabilis kapag ito ay nasa mas makapal o siksik o dense at mas solid na bagay. Kaya ang konklusyon ni Mohorovičić ay may layer na mas siksik at makapal sa ilalim ng crust at ito na nga ang mantle.
Dito na rin nakita ang kahalagahan ng lindol na sa pamamagitan pala ng nililikha nitong seismic waves na naitatala ng seismograph ay malalaman natin ang tipo o komposisyon ng material sa loob ng daigdig. Kapag lumilindol kasi, naglalabas ito ng enerhiya sa pamamagitan ng seismic waves. Gumagalaw ang seismic waves sa lupa gaya ng kung paano gumagalaw ang isang tsunami sa dagat. Nagsisimula itong bumiyahe mula sa pinangyarihan ng lindol papunta sa iba't ibang bahagi ng mundo sa iba't ibang direksyon at ito ang nagiging sanhi ng pagkasira o pagbagsak ng lupa, puno, mga gusali at iba pa. Dalawa ang pangunahing uri ng seismic waves, ang surface waves na gumagalaw lang sa ibabaw ng Earth at ang body waves na siyang bumibiyahe sa interior o loob ng Earth. Body waves ang naobserbahan ni Mohorovičić at ito ay mayroon ding dalawang uri, ang P waves o primary waves at ang S waves o secondary waves. Ang P waves ang pinakamabilis at unang dumarating sa isang seismic observatory at ang biglaang pagbilis nito ang nagsabi kay Mohorovičić na ang komposisyon sa mas malalim na bahagi ng lupa ay nag-iba at naging mas siksik at makapal. Kung totoo ang hollow earth, hindi dapat bumilis ang P waves paglagpas ng crust dahil wala itong mas makapal at mas siksik na bato na makakasagupa. Karagdagang kaalaman lang, ang boundary sa pagitan ng crust at mantle ay ipinangalan kay Mohorovičić at tinawag ng Mohorovičić discontinuity o MOHO. May mga nagsusulong na marating ang MOHO at sa Russia ay nakuhang ang mag-drill ng pinakamalalim na hukay sa Kola Peninsula sa bandang hilagang kanluran ng Russia. Umabot ito sa lalim na 12 kilometers pero dahil sa laki ng gastos ay hindi na naipagpatuloy ang proyekto at hindi din umabot sa MOHO na nasa 30 kilometers ang lalim. Panglimang punto. Walang mga kontinente, bundok, bulkan at karagatan kung wala ang mantle na may malaking ginagampanan sa pagbuo ng itsura ng mundo na nakikita natin ngayon. Mayroon akong ikukwento tungkol sa nangyari sa Earth mga 250 million years na ang nakararaan. Maya-maya ay sasabihin ko kung ano ang koneksyon nito sa hollow Earth. Hindi ba't mayroon tayong 7 kontinente? Ang Asia, Africa, North America, South America, Antarctica, Europe at Australia? Alam mo bang mga 250 million years na ang nakararaan, ang 7 kontinenteng ito ay isang buong kontinente? Ang supercontinent na ito ay tinawag ng German meteorologist na si Alfred Wegener na Pangaea. Sa salitang Griego, ang ibig sabihin ng Pangaea ay buong Earth. Napansin kasi ni Wegener na kapag titignan mo ang mapa ng mundo, ang mga kontinente ay parang mga piraso ng jigsaw puzzle na pwedeng buuin. Oo nga no, tignan mo na lang ang South America at Africa. Hindi ba't ang korte nila ay pwedeng pagdugtungin? Dito nabuo ni Wegener ang kanyang teorya ng continental drift na nagsasabing mula sa isang buong kontinente, ang Pangaea, nagkahiwa-hiwalay ito at naging 7 simula ng Jurassic period. Ilang milyong taon din ang dumaan bago lumayo ng lumayo ang mga kontinente sa bawat isa. Nang nagkahiwalay ang South America at Africa ay nagkaroon naman ng Atlantic Ocean sa pagitan nila. Kung iisa lang ang kontinente noon, iisa din ang karagatan na sumasakop sa buong mundo at ito ay tinawag na Panthalassa Ocean. Sa panahon ni Wegener ay nahirapang tanggapin ng mga ibang siyentipiko ang teoryang ito na iprinisenta niya noong 1912 at ipinalathala noong 1915. Pero sa ngayon ay ito na ang pinaniniwalaan ng nakararami dahil sa mga ebidensyang nagpapatunay dito. Ngayon, ano nga ba ang kinalaman ng continental drift sa hollow earth? Ang isang paliwanag kasi sa paggalaw ng mga kontinente ay ang prosesong tinatawag na convection currents at ito ay nangyayari sa mantle. Kung wala ang mantle at sa halip ay hollow earth ang nasa lugar nito, wala ring mangyayaring convection current at hindi rin nangyari ang continental drift. Hayaan mong ipaliwanag ko kung ano ito. Ang convection current ay ang paulit-ulit na paggalaw ng magma sa mantle kung saan ang mas magaan na magma ay umaangat at sa gayon ay lumalayo sa core na siyang pinagmumulan ng init. Dahil dito ay lumalamig naman ito at nagiging mas solid at mas mabigat kaya lulubog naman ito at lalapit sa init. Lalabnaw na naman ito at gagaan at aangat uli kaya lalayo na naman sa init.
Ang paulit-ulit na prosesong ito ang nagpapagalaw sa magma sa isang circular o paikot na pattern na siyang humihila o nagpapagalaw sa tectonic plates ng crust. Pwede kasing magkabungguan ang mga plates na ito na lumilikha ng lindol, pag-usbong ng mga bulubundukin, at mga trenches sa karagatan gaya ng Mariana Trench. Pwede ring magkalayo-layo ang mga plates gaya ng nangyari sa Pangaea na nagkaroon ng continental drift at naging 7 kontinente. At pwede ring magkiskisan na lumilikha ng mapaminsalang lindol gaya ng lindol sa San Francisco, California noong 1906 na umabot sa magnitude 7.8. Patuloy ang prosesong ito ng convection current at dahil dito ay patuloy din ang paggalaw ng mga tectonic plates. Sa katunayan, dahil dito ay mas lumalawak pa ang Atlantic Ocean at lumiliit naman ang Pacific Ocean. Sa lahat ng nangyayaring ito sa mantle, hindi ba't mahirap ipaliwanag kung saan pa pwedeng lumugar ang hollow earth? Nabanggit natin kanina na ang core ang siyang pinagmumulan ng init. Ito ang layer na nasa ilalim ng mantle. Mayroong outer core at inner core. Ang outer core ay may kapal na 2,300 kilometers o 1,400 miles at ang komposisyon nito ay likidong iron at nickel na may temperaturang mula 4,500 degrees hanggang 5,500 degrees Celsius. Ang inner core naman ay may radius na 1,221 kilometers o 759 miles at binubuo rin ng mga metal na iron at nickel pero ito ay solid. Ito ang pinakamainit na layer na may temperaturang umaabot sa 6,000 degrees Celsius. Kasing init ito ng araw. Gaya ng mantle, napatunayan din ang pagkakaroon ng core sa pamamagitan ng seismic waves. Kahit may mga nauna na sa kanyang makadiskubre na mayroong core sa loob ng Earth, si Inge Lehmann, isang seismologist at geophysicist mula Denmark, ang nakabuo ng teorya na mayroong solid na inner core sa loob ng likidong outer core. Isinulat niya ang tungkol dito noong 1936. Ang S-waves ay hindi tumatagos sa kahit anong likidong bagay at ito ang nagbigay ng ideya na ang outer core ay likido. Sa ngayon ay mas makabago na ang mga instrumento na ginagamit sa lindol na sumusukat ng mga seismic waves at malayo na rin ang iniunlad ng teknolohiya gaya ng mga computers. Sa pamamagitan ng mga ito ay nakumpirma na ng ilang beses ang mga naunang obserbasyon at teorya tungkol sa kaugnayan ng seismic waves at ng komposisyon ng mga layers sa loob ng Earth. Siya nga pala, hindi pwedeng hindi ko banggitin na ang likidong outer core ang siyang responsable sa pagkakaroon natin ng magnetosphere na pumoprotekta sa ating mundo sa makapaminsalang solar wind. Para kasi magkaroon ng magnetic shield ang isang planeta, kailangang may tamang laki ito at mayroong likidong core na binubuo ng iron at kailangan din na may sapat na bilis ang pag-ikot nito. Mapalad tayo at natugunan ng Earth ang ganitong kondisyon. Kung wala ang magnetic field na nililikha ng likidong core, walang sasangga sa solar wind na pwedeng unti-unting hipan ang atmosphere natin hanggang tuluyan na itong mawala. Kapag nagkaganon, naka-expose ang Earth sa ultraviolet at cosmic radiation na magre-resulta sa kawalan ng tubig at buhay, gaya na nangyari sa planetang Mars. Nang nagyelo kasi ang core nito, nawala na din ang magnetosphere ng Mars. Kaya ang ika-6 na punto ay, kung totoo ang hollow Earth, wala sana tayong gumagalaw na outer core na binubuo ng likidong iron at nickel na nakakalikha ng napakahalaga at makapangyarihang magnetic field. Ika-7 punto, sinasabing mayroon daw araw sa loob ng hollow Earth at ito ay nasa lugar kung saan alam nating naroon ang inner core ng Earth. Sa napag-usapan natin kanina tungkol sa sentro ng gravity, lumalabas ngayon na ang sentro ng gravity ay nandito sa gitna ng araw na ito, kung totoo man ang hollow Earth. Kung gayon, dumikit na sana ang buong Agartha sa kanilang inner sun, ang pang-8 at pinakahuling punto.
Sa haba ng panahon na pinag-aaralan ng mga scientists kung paano nabuo ang daigdig 4.5 billion years na ang nakararaan, isipin natin kung paano mangyayaring may maiiwan na napakalaking espasyo sa loob ng crust kung ang Earth ay galing sa pinagbuo-buong mga bato na galing sa kalawakan. Bilang konklusyon, paumanhin sa mga fans ng Hollow Earth, pero kung ang pagbabatayan ay ang 8 puntong tinalakay natin na mga napatunayan ng teorya ng siyensya kaugnay sa interior o loob ng ating mundo, hindi po maaaring maging totoo ang Hollow Earth at ang sinasabing kaharian sa loob nito. Pero mahiwaga ang buhay at bilang tao ay limitado pa rin ang ating kaalaman sa mga misteryo ng mundo. Tanging Diyos lamang ang siyang nakakaalam ng lahat at ang may tamang kasagutan sa lahat ng ating katanungan. Dito na po nagtatapos ang ating Hollow Earth series. Sa susunod pong video ay mayroon na tayong bagong topic, kaya abangan niyo po yan. Sana po ay nabusog na naman kayo ng maraming impormasyon sa video na ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, please click the like button. Again, kung hindi ka pa nag-subscribe, paki-click po ang subscribe button at pati na ang bell para ma-notify ka sa mga susunod nating videos. Ano ang masasabi mo sa topic natin ngayon? Please comment down below. Thank you very much for watching and see you on the next video. God bless!